Para sa episode natin mga pre, meron tayong PC build at titignan natin yung performance ng dalawang product combination na ito, which is yung Intel i7-12700K at yung bagong Z690 motherboard ni MSI, ang MPG Z690 Force WiFi. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Kaya kung mahilig ka sa mga PC builds, lalong-lalo na ngayon kakatapos lang ng Pasko, sana nakapag-upgrade ka ng computer mo. Pero kung hindi naman interested ka sa mga PC builds tulad nito, huwag mo kalimutang mag-subscribe kasi marami kaming nilalabas na ganitong klaseng content dito sa channel na ito. And speaking of sa pagbili ng mga PC parts, no, kung interested kayong bilhin na itong dalawang to, unahin muna natin sa Intel i7-12700K. Ang SRP na ito is around 25,000 pesos pero magva-vary yan each store. Same sa MPG Z690 motherboard from MSI. Ang SRP naman ito is around 22,000 pesos. So almost equal sila. Meanwhile, itong motherboard natin is bago. Tulad rin ng processor natin from Intel, pero ito kasing Z690 na to is yung kanilang high-end na motherboard pagdating sa Z690 chipset na meron sila. So bago tayo pumunta sa mismong build natin, i-overview muna natin itong motherboard ni MSI. Unang-una, makikita nyo sa kanyang design, meron siyang grayish metal accent and finish, making it a parang whitish na motherboard, perfect for black and white build o di kaya mga metallic build na themes. Para naman ma-power ang motherboard na ito, kailangan nyo ng mandatory 24-pin and dalawang 8-pin power connector. Sa heatsink naman natin, makita natin meron siyang angular design with the MSI logo sa bandang I/O cover, pero pag breakdown to, makita nyo mas marami pa siyang parts na nakalagay within the heatsink itself na cover yung ating VRM, pati na rin yung mga M.2 slots natin. Though di ko siya mapapakita physically, makikita nyo na ngayon sa picture na lalabas sa screen yung kanyang parang disassembled or parang breakdown na makikita nyo nga meron siyang heat pipes, pati na rin mga thermal pads. Since na-mention ko na rin yung M.2 slots, unang tingin nyo sa motherboard na ito, mapapansin nyo mukhang meron siyang 3-slot design, pero pag binuksan nyo actually yung kanyang mga heatsink or yung mga M.2 cover, 5-slot design itong motherboard na ito. 5 M.2 heatsink, M.2 drives ang pwede nyong malagay sa motherboard na ito with a support for NVMe SSDs. Para naman sa PCIe slots, makikita natin dito meron siyang 3 slots. Yung dalawa dito is reinforced. Yun yung merong parang bakal na reinforcement. Yung dalawang slot na yun is kaya mag-support actually ng PCIe Gen 5 na mga cards. So in the future, kung magkaroon man ng Gen 5 na cards, kasi so far wala pang technology na kapag-support ng Gen 5. I think ang nag-adapt pa lang nito is si Samsung para sa kanilang mga storage devices. Pero ayun nga, soon, kung meron man, is supported na kagad ditong board na ito. Para naman dun sa 3rd slot, yung walang reinforcement, PCIe Gen 3 lang siya. And lastly, pumunta naman tayo sa ating I/O ng ating motherboard. Unahin natin sa taas, pababa, para ma-overview natin siya ng maayos. Unahin natin sa flash BIOS button. Makita natin dito na meron siyang flash BIOS button kung gusto nyong mag-revert or mag-update ng inyong BIOS dito sa motherboard na ito. Meron rin tayong several USB 2.0 connectors or ports with the DP and HDMI displays and 5 USB 3.2 Gen 2 ports. Isa dyan is dedicated nga para dun sa ating flash BIOS button, and meron rin tayong Type-C port. Katabi naman nun is yung ating 2.5 gigabit LAN port at sa baba niya is yung ating Wi-Fi antenna na connectors. Wi-Fi 6 ready na rin itong motherboard na ito, kaya magiging mabilis yung internet speed nyo kahit wireless kayo nakakonect dito sa ating motherboard. Syempre, depende pa rin yan sa mga ISP nyo. Meron ding software si MSI kung saan pwede nyo makontrol yung mga packets or data ng mga applications na ginagamit nyo, which is yung MSI LAN Manager. Pwede nyo i-download to sa website nila. And lastly, makikita natin sa baba ng I/O yung ating SPDIF out, pati na rin yung HD audio jacks. So, ayan na yung ating overview para sa motherboard na ito. I think pwede na tayo pumunta sa ating build para mapakita na natin siya sa inyo. So, para sa specs or sa mga parts na ginamit natin dito sa ating PC build, bukod sa dalawang to, meron tayong Kingston Fury 32GB dual kit channel to. Ibig sabihin, dalawang 16GB at meron siyang 5,200 MHz speed. DDR5 to na memory. So, yes, supported na yung DDR5 dito sa motherboard ni
MSI. Para naman sa cooler, meron tayong MSI Mag Core Liquid 360R na cooler. Isa tong 360mm na radiator. Singit ko lang, meron silang promo for this Core Liquid series. Kung meron kang cooler na ito at gusto mong mag-upgrade sa LGA 1700 na socket, wala siyang included nung panahon na binibenta to. So, meron silang free upgrade kit kung saan bibigyan nila kayo ng libreng bracket and accessories para sa LGA 1700 na socket para ma-install nyo yung 12th gen processor nyo from Intel. Kaya kung interested kayo dyan, nakalink lang yan sa video description. Para naman sa ating GPU, pinakamalakas na nahawakan ko so far, RTX 3090 ni MSI, which is yung Gaming X Trio. Ibe-benchmark natin to sa isang esport title game at pati na rin sa isang AAA na game. And lastly, para naman sa ating power supply, meron tayong MSI MPG A750GF power supply. Fully modular to, ibig sabihin pwede nyo matanggal lahat ng cables at ikabit lang yung mga kailangan nyo for your build. So, ito na yung ating PC build. Mapapansin nyo, wala siyang case. Nasa test bench lang siya na tinayo ko. So, kung interested kayong mag-build ng ganitong klaseng PC with the same specs at naghahanap rin kayo ng case, pwede nyo rin i-check out si MSI since may binibenta rin silang mga cases na for sure mag-fit tong setup na ito. Pero without further ado, ito na yung ating benchmarks para sa PC build na ito. So, yan yung ating benchmarks para sa build na ito or sa setup na ito from MSI and Intel. So, makikita nyo nga sobrang ganda ng performance niya. Nagustuhan ko actually yung performance niya when it comes to the Blender rendering test. Kung makikita nyo doon yung parang comparison ng mga iba't ibang Intel core na CPUs. Ito yung pinakamalakas so far na test ko. And actually, natatempt ako mag-switch dito sa processor na ito based sa mga benchmark results na nakita ko. Especially itong 3090. Hindi pa ako nakagamit ng 3090 sa tanang buhay ko. Ngayon pa lang sa video na ito. Pero ayun nga, yan yung ating benchmark para sa PC build na ito. Kung interested kayong bilhin yung mga parts na nakalagay dito, I think maglilink na lang ako sa video description. Pero ayun nga, yung SRP niya is na-mention ko na kanina. Gusto ko pasalamatan si MSI and Intel for giving us an opportunity para matest out yung ganitong klaseng setup with the new Intel 12th generation processor, pati na rin yung bagong Z690 motherboard nila, which is yung Force Wi-Fi. Kaya mga pre, kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Merry Christmas sa inyo mga pre. Wala tayong giveaway ngayon sadly, pero baka sa New Year or sa bagong taon, magpamigay tayo ng mga stuff na nandito sa studio. Maraming salamat sa panonood. Kung iniisip nyo anong papanoorin next, well, ito, random recommendation from YouTube. Di ko alam kung ano yung re-recommend niya, pero yan daw yung panoorin nyo next. At ito naman, yung MSI RTX 3070 Gaming X Trio din. Same sa 3090 na ito. Ito yung review namin and benchmark para sa video card na iyon. Yung itim dyan is yung aming subscribe button. Yung puti naman is yung aming website. Kaya mga pre, kung nagawa nyo na like, dislike, comment, subscribe. Maraming salamat and I'll see you on the next episode.